Polen vlog, and this is unique life and tips behind me. Guys, di kami pwedeng pumunta sa car washing area kasi alam nyo na. So kami na lang po ang magbawash ng aming car na napakarumi. Ayan, ayan, ayan. Yung car niya. Of course. Pakagandang car ng aking kaibigan. Ayan. Dito muna tayo, guys. I'll make it as a vlog or whatever. Ha? Grabe ka, lakasan mo yung tubig. Yung parang talagang nag-i-spray. Parang sa karwasyan nga.
magpalinis. It's about 30 dirhams. It depends. 30 to 40 dirhams. Full body wash. So, yun. Tsaka pinagbabawal din talaga maglinis sa labas ng bahay. Ganyan. Huliin ka ng baladiya. Baladiya ang tawag dito sa ano ng government na nagbabawal. Ganun! So, yun guys. Kung kaya namang itago, itago! Kasi, tapos sa trabaho namin, pauwi na kami. Actually guys, pauwi na kami. So, we are not exposed to any patients. Naka-scrub pa rin kami, pero diretso na kami ng bahay nito. Walang pasyente, so we have 0 patients, so we don't need to change our dress na. Ang hirap malinis. Ayun guys, ang linis na ng sasakyan ni Unique Life and Tips, and of course, ang aking putyo-putyong sasakyan, nandun pa rin. So guys, ito nga yun. Kung gusto, laging may paraan. Kung ayaw, joke lang. Ano ba yun? Hindi. Kasi pag may pera, nag-iinarte kami. Nagpapalinis kami, ganyan. Pero walang walang tagalinis ngayon. So, all by myself. All by ourselves. Yala, bye-bye! We're going home now. Ayan, may gas-gas. Yala, bye-bye guys! Bye! That is Unique Life and Tips. This is Polen Music and Vlog saying bye-bye. God bless everyone. Stay safe.